Hello mga ka-fellowship, today gagawa po tayo ng bouquet out of red colors. Ayan, kung papansin po ninyo, ang gagamitin natin ay red roses at red Fiji. Kukombine lang po natin ng white aster para hindi naman po siya talagang pure red na ating pong gagamitin. As usual na ating pong base na ginagawa, yung pong ilalagay natin ay yung pong white aster muna, and then the combination of the flowers. Depende na lang po sa inyo kung ano po gusto ninyong maging design o depende na lang po kung anong gusto ninyong mauna. Kasi ang flower arrangement naman po pagdating sa bouquet ay depende po yan sa gumagawa. Yung pong ating ipinapakita sa ngayon ay yung pong usual o yung pong ating pong regular basis ng paggawa ng bouquet. Kung papansin po ninyo, supposedly ay hand-tied po yan. Kaya lang ang ginawa ko po ay nilagay ko na lang po sa baba kasi mas komportable po ako na gawin yung ganyan design. Pero depende pa rin po sa bawat designer kung ano sa florist kung ano po yung gusto niyang gawin. Pero as of now, doon po sa design na gagawin po natin kasi maliit lang po yan. Ganyan po ang ating pong ginawa. At pagkatapos, tatalian po natin yan ng mahigpit. Ayan po. Cute lang po siya. Cute size lang po yung ating pong ginawa at nilagay dyan. So, tatalian po natin yung pinaka dulo ng part po niya bago po natin siya higpitan o higitin. Pero make sure na yung pong ating pong mga flowers ay naka-align according dun sa ayos at itsura na ating pong gagawin. Bago po natin siya itali ng husto. Ayan po. At pagkatapos, ikat po natin yung pinakadulo para hindi po siya lumabas o sumobra dun sa ating pong dressing or dun sa cover na ating pong ilalagay. So, para lumabas po yung tingkad ng kulay ng red at yung dark color ay makita, gumamit po tayo ng yellow or yung pong ating floral paper or yung ating pong cover, yung dress niya ay ginamitan po natin ng cream na kulay. Actually po may pagka light yellow siya pero mas malapit po siya sa pinaka cream na kulay. Ganyan po. So, the first gumamit po tayo ng 1/2 and then after nun gumamit po tayo ng 3/4 na dalawang piraso side by side at yan po ang ating pong inilagay. So, kung papansin po ninyo, maliit lang po siya at napakasimple. At pagkatapos, syempre, every part po ng ating ginagawang covering ay lagi po natin silang tinatalian para mahigpit po yung ating pong pagkakalagay at hindi po sila maghiwa-hiwalay. Pagkatapos niyan, yung susunod po na ating pong ilalagay ay 3/4 pa rin. Make sure po na itatabi po natin yung ating pong mga tinatanggal kasi gagamitin po natin yan mamaya. Ayan na po siya. Ganyan po ang kalalabasan niya. Tapos tatalian po natin. At saka yung layers ng ating pong dress, yung dressing po niya. Depende rin, pwede po kasing maging 3, pwede pong maging 4 na layers, pwede pong maging 5. As long as nagagandahan po kayo dun sa ating pong ginagawa. At yung pinaka last part po niyan, ayan po, so gagamitin po natin ng tigwa 1/2. Yung pong 1/2, hinati po natin sa dalawa ulit. So, naging dalawa po siya. Ayan po. So, at after po niyan, tatalian po natin siya ulit para na sa gayon ay talaga po mahigpit yung pagkakalagay. So, yung layering po ng ating pong cover o ng ating pong dressing ay depende na lang po sa gusto ninyo na ipakita or gusto po ninyo design. At yung po mga tinanggal po natin mga maliliit na piraso, wag po nating itapon kundi gamitin po natin. Katulad dyan, ika-crumple lang po natin yan, pagsasama-samahin lang po natin to make a ribbon. Ayan po siya. At ang nakuha po nating kulay, combination po niyan ay lavender. Ayan po. So, ang sukat po niyan is 1.5 meters. Ayan po. Yan po yung ating pong ilalagay dyan. At pagkatapos, ilalagay po natin yan dun sa may dulo ng bouquet at itatali po natin dun sa ating pong ribbon. Iikot lang po natin. Make sure na proportion po yung ating pong mga ginagawa. Especially po yung pinaka last part na ribbon po natin. Ayan po. At gagawa po tayo ng loop. Yung loop po niyan, isa lang naman eh. Ayan po. Ganyan po ang kinalabasan niya ngayon.
ganyan po ang mangyayari sa ating pong ribbon na ating pong gagawin. Maraming pong salamat ka fellowship. I love you all and I love you always.